Makikita sa COVID-19 vaccination tracker ng Department of Health o DOH na as of April 27, 2021, higit 1.5 million pa lang ang naturukan ng first dose. Mayroong mahigit 1.7 million ang allocated doses para dito. Samantala, higit 246,000 pa lamang ang nabakunahan ng second dose na mayroon ding higit 1.7 million na allocation. Sa kabuuan, 0.23% pa lang ng mahigit 100 milyong populasyon ng bansa ang nakakumpleto ng bakuna kontra COVID-19. Kung titingnan, malayo pa ito sa 70% na target para makamit ang herd immunity sa Pilipinas. Sa siyudad ng San Fernando, ilan sa mga medical frontliner na unang sumalang sa vaccination rollout ang naabutan ng news team dito sa Heroes Hall. Hindi umano sila ligaw sa proseso dahil aktibo sa pag-abiso ang City Health Office sa kanilang schedule para sa second dose. Actually, nagtatrabaho kasi ako sa dental clinic. Tinawagan ako sa health office ng City of San Fernando. Pabor din ng ilang frontliner sa hakbang ng City Health Office na gamitin ng social media para mabigyang kasagutan ang mga tanong nila. Bukod pa ito sa stub na ibinibigay na may petsa kung kailan sila sasalang muli sa bakuna. Ginawa ko yung procedures na nakapost dun sa Facebook, and then sobrang bilis lang, nakapagpa-reserve kagad ako, and then after few days, I think 2 or 3 days nang nag-message na kaagad sa akin yung LGU or Local Government Unit ng Barangay Sindalan. Ibinida rin ng ilan na sa higit isang buwan nilang pag-aabang ng second dose ng bakuna ay wala silang naramdaman na adverse effect. Wala naman siyang adverse effect sa akin or any side effect sa akin so far sa 1 month na naunang dose ko. Ayon sa City Health Office ng syudad, as of May 3, 2021 ay nasa 6,364 doses mula sa DOH na ang na-administer ng syudad. Kabilang na rito ang sumalang sa second dose. So, yung 6,000 na po na yun, mix na po siya. No? Meron na po tayong nabigyan dyan ng second dose na mga A1.5 to A1.7. Mula sa A1.5 hanggang A1.7, umusad na rin daw ang pagbabakuna ng City Health Office sa A2 Priority Eligible Group o ang mga senior citizen. Nung nag-roll out kami for the A1.5 to A1.7, na bakunahan natin is 1,765. First dose po yung mga yon. And then after the A1.5 to A1.7, nagbaba na kami doon sa mga senior citizens. So last week, nag-start kami. So 1,652 na ang mga senior citizens na nabakunahan namin for the first batch. Nasa higit 40,000 ang nasa master list ng Syudad San Fernando para sa Priority Group number 2 o ang senior citizen. At sa ikalawang batch ng mga senior citizen, ito'y nakaschedule sa magkasunod na araw ng Miyerkules at Huwebes, itong darating na May 5 at May 6. Tomorrow po, second batch na naman, napatawag namin sa mga senior citizens na naman yan. So for Wednesday and Thursday, meron na naman po kaming roll out for the senior citizens. Ang mabilis na pag-roll out ay nakadepende umano sa ibinibigay na alokasyon ng Department of Health, na ang kanilang problema ay bago pa makasunod sa A3 Prioritization Group o ang adults with comorbidities, wala pa umanong katiyakan kung ano ang maibabahaging bakuna sa syudad. Paulo G. Santos, CLTV News.